I'm sure maganda ang ating pag-uusapan dahil kami ang inyong makakasama. Ako dyan, Popshi, pero bago natin simulan ang kwentuhan, saksihan muna natin ang kanyang inihandang special talent. Please welcome most promising young artist in his generation, Mr. Niyo. Sa gabing araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay ikaw nag-iisa. Okay naman po. Thank you for inviting me. Ayan, bumati ka muna sa ating mga audience. Binabati ko mga magandang people. Salamat sa support ng binigay niyo sa akin. Well, you deserve naman lahat ng yan. So, pag-usapan naman muna natin ngayong umaga ang pagkakaibigan. Yes, tama ka dyan, Popshi. So, Mr. Neil Sena, balita ko ay best friend ka raw? Yes po. Best friend. May tatlo pang best friend since in college po. Wow! It reminds me a lot when I was in college. So, huwag na natin patagalin. Tawagin na natin Miss Arvio Sinsal, Miss Angeline Saher, and Miss Karen Pito. Listed lang. Kompleto na ang barkada mga Popshi. Mas sasarap ang kwentuhan sa pagbabalik ng Foodie Master Sister! Bagong biyak na buko, ang sarap nito, Nesfruit na buko, why not? Coconut. Buko masarap, made with real fruit juice, Nesfruit na buko, why not? Coconut. Buko masustansya, rich in vitamin C, Nesfruit na buko, why not? Coconut. No artificial color, real na real, heat and real, lasang real na buko, Nesfruit na buko, real na real ito. Also available in mangosteen. Welcome again sa ating Foodie Master Sisters! Mr. Ronilo, ano yung banding ninyo magkakaibigan noon? Actually, ang banding namin noon, pag wala kaming pasok, nagluluto kami at mahilig kami kumain. mukhang masarap yung niluluto nyo ah. Pumupunta po kami sa bahay ni Miss Angeline para magluto. So, paano pala nahanap ang inyong pagkakaibigan? Paano kayo nagkita? Ayan. Ganito po kasi yan. Since mga bata po kami, kaklase na po talaga kami ni na Angeline, ni Camilo at ni Ate Arby. Nagluluto po kami ng hot cake at tapos pansit po. Okay. Yan na ba ang lulutuin niyo para sa akin? Nakakatuwa naman. Mukhang ang sarap-sarap niya. Parang gusto ko ng tikman. Hindi pa ako. Ayun. Tama ka yan, Pops. Pero ano ba yung madalas niyo lutuin sa bahay ni na Angeline? Karen? Madalas po namin lutuin sa bahay ni Angeline ay pancake po at saka pansit. So, masarap ang pagkakaluto. Mukhang mabango. Ang bango, gusto ko ng Sarap-sarap talaga. So, parang may luto na naman kayong... Ano ba yung nakikita ko sa Oo, kabilang... moms. Ang sarap-sarap nitong pansit. Tingnan mo, ang dami-daming gulay. Meron ding itong atay. So, pwede na ba natin kainin niya, Mamshi? Tanong muna natin sa kanila kung pwede na kainin. Sige, pwede na kainin yan. Ano ba yung lulutuin nyo? Ang lulutuin namin ay pancake. Special pancake. Parang bumabalik ako sa college life ko. Ganito din yung niluluto namin ng mga classmates ko. I agree to you, Mamshi. So, RB, kung sa pagkakaibigan, ano ba ang ingredients na inilalagay mo para humaba pa ang pagkakaibigan? Yung relationship niyo. Para po sa akin, ang special ingredients po ng mga niluluto namin is yung, yung trust and respect.
pagmamahal sa pagmamahal. Parang puro pagmamahal, no? So, Yes. doon naman talaga humahaba ang pagkakaibigan sa pagpapanatili ng pag-ibig sa isa't isa. Siyempre, ma'am, kailangan din dyan ng tiwala sa panahon. Kailangan ng may panahon ka sa iyong kaibigan. Also, Miss Angeline, ano naman ang maibabahagi mo sa ating audience? What quality do you think are important for a friendship to be healthy? Ano po, yung meron pagtitiwala sa sarili at may pagkakaisa po bawat magkakaibigan. Yung tiwala po sa isa't isa. Uy, hindi na makatiis ng mga moms na to. Kasi, tikim na. Sobrang sarap pa rin yan. Napakasarap! Parang punong-puno ng pagmamahal ang pagluluto ninyo nito. Uy, oo nga pala, meron na rin pala silang inihandang lutong, pancake. Tingnan nyo, ang sarap-sarap nito. Gusto nyo bang tikman, mom? So, later na lang, Ma'am Shi. Okay, ako na Alam nyo guys, ang maganda nun sa pagkakaibigan, so let's keep our friendship. Yes, tama ko dyan, Maxi. Another lesson na naman po ang ating natunghayan sa umagang ito. Marami tayong naihatid at nabigyan ng buhay sa pagkakaibigan. So, panatilihin lang natin palagi na magmahalan at sana humaba pa ang inyong pagkakaibigang apat. Pasalamatan natin ang ating guest for today, si Mr. Neil Sena. Kasama niya ang kanyang kaibigan na si Karen Tito, Angeline Summer, RB Osensao. Mr. Neil Sena, sana marami pang projects ang iyong makamit at matupad mo ang mininipi mo pa. Baka meron kayong gustong i-vlog. Meron ba kayong mga Sulbatiin. gustong batiin, pasalamatan, or meron kayong mga events na paparating? Maraming salamat po sa pag-invite sa akin dito at salamat po sa mga sponsor at salamat po sa aking manager na si Sir Jerome Salosa at yun lang po. At maraming salamat po sa lahat ng tumutok at nanood ng aming episode ngayon. Abangan niyo po kami muli bukas at ito po ang Foodie